bibigyan ng pagkain. Meron po tayong video idol, panoorin po natin. Sige. Oh, bakit hindi ka ba? Anong ginawa mo? Pinilit ka ba? Pastor, ka kahit ako kayong bata ko. At isang mas ako. Kahit natalsigan yung bata. Natalsigan bata. Asan yung bata ko doon? Masyadong babaw ng dahilan. Masyadong mababaw? Anong mababaw doon? Dahilan sa akin yan. Yun, tapos mag-relate ako. Kahit masama pakiramdam ko, ano? Oh, tapos pag hindi, pag hindi ako kumayan, ano gagawin mo? Oh, anong gagawin mo? Lalayas ka? Oh, bakit? Lalayas ka, tapos hindi piso, wala kang ano, iiwan? Siya po yung sa taga-kabilang station. Ah, siya yun? Yes, idol. Akala ko si Tekla, ano, gay. Apo. On screen po, gay siya. Meron silang program doon. Nag-gay talaga siya, opo. Okay, okay. Pero meron siyang deep-in partner. Yes, apo. Ulitin ko po, ano? Ako po ay pro-LGBT. Okay? Pag nabanggit ko na gay siya, walang masama doon. Uh-huh. Kasi pagkakakala ko, dahil sa kanyang papel, gay siya. Eh, pwede naman mga gay na may asawa. Alam mo, alam, si OG Diaz, manager ko, meron siya mga anak. So, wala masama. Wala masama maging gay, basta't ilagay lang sa lugar. Huwag lang kayong mag-syota, makipagrelasyon sa minor de edad, tulad ng mga nireklamo rito. Madam Michelle, magandang hapon. Hello po, magandang hapon. Ma'am, pinadala niyo kami ng video at kitang-kita naman talaga doon na nag-aaway kayo ni Tekla, karamihan doon sa mga nasabi sa video, may kinalaman doon sa pamimilit niya makipag-sa inyo kahit ayaw niya. Bakit to kayo, kumbaga, nag-aaway? Di ba dapat kung mag-asawa na kayo, live-in partner in this case, ba't nila kayo magbigayan? But ma'am, sorry ha, hindi sa kinakampihan ko siya. Ba't di mo lang kasi siya pagbigyan? Kung halimbawa gusto niyang total, magkasintahan mo kayo. Sa mga po yung pakiramdam ko, halos kada hapon po nilalagnat po ako, sumasama po yung pakiramdam ko, ang bigat po ng ulo ko. Hindi niyo po maintindihan, hindi niyo po marespeto yung ganung ano ko po. Kasi pina-injectionan niyo po ako ng family planning kasi hindi po niya mapigilan yung sarili niya. Gusto niya po kong galawin para po daw yung safety. Ito yung pina-injectionan niya po ako. Pag ayaw niyo po ma'am, pag tumatanggi kayo doon sa kagustuhan niya makipag-sayo agad-agad, ano pong nangyayari? Ano pong ginagawa niya? Ano po, mumurahin niya po ako tapos ano, hindi na po siya kikibo, hindi po siya bibili ng pagkain kahit po nagugutom na yung mga pamangkin ko na nandito. Nagihiyakan po yung mga bata, nagugutom na, ganito pa niyan. Pagmamakawa po sa kanya, bumili na siya ng pagkain. Ang ba, sasabihin po niya sa akin, na bakit? Ganito ba niyan, di ba ayaw? Oo, ganito ba niyan? Ganun po yung ginagawa niya. Aalis po siya, pupunta po siya ngayon. So kung ayaw niyo po makipag-s**t sa kanya, ginugutom niya po kayo, pati mga bata po nadadamay. May pamangkin po akong tatlo na iwan sa Tunggalo. Siya din po nagpapadala, tapos kapag hindi din po kumain, pati po yung tatlong bata ito, hindi din po niya pinapadalaan. Pati mga anak niyo po, ilan po anak niyo ma'am? Yung anak po niya, isa lang po yung anak niya sa akin, tapos may isa po siyang anak. Okay, so, kaya yung anak po niya, sustent po niya. Kaya nga po, so anak nyo sa kanya, tapos anak niya sa previous relationship, plus tatlong pamangkin, lima. So, lahat po yung nasa poder ninyo. Yung tatlong bata po nasa Dungalo po, nasa poder po niya yung kapatid ko po ngayon, asawa po niya, tsaka yung dalawa ko pong pamangkin. Hindi naman po dapat sila mapupunta dito. Si Tekla po mismo nagsabi na pumunta po yung kapatid ko dito para po matulungan ako mag-alaga. Kasi po hindi po siya nag-aalaga ng anak namin. Simula po pagising, natupag niya lang po pag-vlog. Madalas niyo bang gawin to na kapag ayaw niyo makipag-s**t sa kanya, ginugutom niya po kayo, pati mga bata? Opo. Kahit po sa harapan ng mga pamangkin ko, ng kapatid ko, naririnig po nila pag umingi po ako ng pagbili pagkain, sasabihin niya po sa akin, oh, gusto mo pang bili pagkain, sige, tara muna. Ganun po ginagawa niya. O kaya po pag nasa kwarto po kami, sasabihin niya sa mga pamangkin ko, labas muna kayo doon, saglit lang. Pinapalis yung mga bata para mag-s**t kayo. Opo, minsan po, isang beses po, last week lang katabi ko po yung pamangkin ko, nanonood po sa cellphone, nahawa po. Ay, takip lang po siya ng humor. Wala po magawa. Ilang
sorry ma'am at sorry kay Tekla. Mamaya subukan natin siya kontakin. May bisyo ba ito? Wala po, wala na po. Wala siyang bisyo, okay, good. Trip wala lang niya po. Talaga. Uminto po siya last year. Last year pa siya uminto? Opo, last year po. Okay, mabuti naman. Now, paano ma'am kapag halimbawa, hindi ka nagipag-sat, hindi kanya binibigyan ng pagkain, so paano kayo nakakain ng anak niyo at mga pamangkin niyo? Hintayin po na, no, na bumalik po siya, tapos ang gagawin po niya, awa ko po yung anak ko, natulog po sa dibdib ko, kukunin po niya, magmamaster na lang po siya. Okay. Oh, man. I don't believe I'm hearing this. Tapos nandoyin po na ako ko yung anak ko, nang ganyan. Inapagaday ko po yung anak ko. Gumigit po siya sa akin. Tapos, inawakan niya po yung masalang parte ng atabang ko, tinatabi ko po siya. Ang sabi po niya, bakit maubos pa yan? Tapos inayahan ko na lang po siya. Hanggang sa nagmaster na lang po siya. At ito yung mukha ko sa akin, mukha lang manadama na 4 months, no, dinalisigan. Tapos tapawa lang po siya, nakala mo din mo, no, sabi niya, sorry anak. Sabi ko nga, ano lang niya, kapatid anak ko, dinalisigan. Sigurado kayo tumigil na po siya sa kanyang dating masamang bisyo? Kasi yung mga gawain gano'n na magsasarili siya and then tapos papatalsikin niya doon sa bata at sa inyo, eh parang gawain niya ng mga taong wala sa tamang pag-iisip. Opo, pag nakakupo yung mga pamangkin ko, sisilipin niya po yung basay ng bati ng katawan. Kala niya po biro, ang sabihin niya, ay kita po yung recruiting ko yan eh. Tapos kung paano niya po muramurahin yung mga pamangkin ko, tsaka pa, sasabihin niya po na lumayas ka dito, Kasi po nagsiselo siya kasi malapit po sa akin yung mga pamangkin ko. Tapos pag hindi po umalis yung mga bata sa tabi ko, isusubsob niya po sa akin yung pamangkin ko. Kaya di kayo magsama, kayo mag-live in, ganito ganyan. Tawagan niyo nga si Tekla, ano, Odette, kanina naka-